Welcome back again to my channel. Today we are going to cook one of my favorite breakfasts, that is puto balanghoy and suman balanghoy. But before that, please don't forget to like, share, and comment this video, and don't forget to subscribe in my channel and click the notification bell for more videos. So let us start. Tapos yung i-grate yung balanghoy or kamoteng kahoy, ihitin nyo, squeeze the juice out, and then pagkatapos, ganituhin nyo yung ginagawa ng mama ko. Continue lang, and then pag matapos na, saka na natin siya ilagay yung mga ingredients. So, ayan, tapos na. Pwede na nating ilagay yung iba pang ingredients. So, ilagay mo lang ang buko, yung kinayod na buko. And then, paunti-unti lang kasi para ma-mix talaga siya ng gusto. Actually, marami-rami yung ginawa namin kasi nga marami-rami naman kaming kumakain dito. Okay, pagkatapos ng buko, ilagay natin yung brown sugar natin. Ang pag-mix niya ay katulad pa rin sa paglagay natin ng buko, paunti-unti. So, continue lang hanggang sa matapos. Ayan, tapos na. Pwede na natin siyang ilagay sa ating molder. Yung molder namin ay recycled tin milk cans. Minutasan lang namin. And ayan, bago pa pala natin siya ilagay sa molder, gagawa muna tayo ng suman kasi mabusisi itong gawin. So, inuna na namin. Ayan, tingnan nyo yung pag-lock. Make sure to lock it properly. And then, itry naman natin ngayon yung lalagyan siya ng palaman. Yung palaman natin na ginagamit ay muscovado sugar lamang. Yung iba pwede bukayo. Ayan, patapos na yan. Tapos itali nyo, tigda 3 or tigda 2. Pagkatapos magtali, pwede na tayo maglagay sa ating molders para sa ating puto. Ayan. Since, guys, kukunti lang yung ating milk tin cans, gumamit na kami ng iba pang molders at yun ay ang aming colander. Okay, may dalawa kaming stainless na colander. So, yun yung ginamit namin. Kasi pwede siya kasi may mga butas-butas. Ayan. So, para-paraan lang, guys. Ayan, ready na siya for the steaming. Okay, make sure na kapag nag-steam kayo, guys, kumukulo na yung tubig, saka nyo ilagay yung lulutuin nyo or yun. After 20 minutes, ito na siya. Luto na yung ating puto. Hayaan nyo lang yung ating suman dyan. And then, pwede na siyang tanggalin pagkatapos sa molder.
So, ayan, hindi ko na video yung nasa maliit na molder, guys, kasi nga naubos yung space ng ating memory card. So, ayan na lang. So, and then we are ready to eat. At ito naman ang ating suman. Ayan. So, it takes 1 hour para maluto siya. And then, after that one, ready na ang ating suman na balanghoy at puto with yung tuyo. Ayan, thank you for watching, guys. I hope you enjoy my video. And don't forget to subscribe.